Kapag i-assemble natin ng solar desk fan, unang-unang gagawin natin ay ipag-connecta muna natin to. Pagtapos natin i-connecta, ipapasok natin siya. Medyo kailangan siya ng puwersa dahil sobrang higpit niya. Ngayon kapag naikabit mo to, medyo mahirap na. Ito yung pinakamadaling i-assemble dahil para lang siyang pag-assemble ng mga simpleng electric fan. Ilagay nyo muna to sa base, then susunod yung pinakalikod niya. Itong likod na guard. Ayan, ipapasok lang natin dito, then ilalak natin using lock. Tapos blade na, tapos itong cover na. So, madali lang siyang i-assemble. Pero ang pinaka-importante na gusto kong ipakita sa inyo ngayon ay kapag aksidente na nailagay nyo ito nang hindi nakakonekta, nangyayari talaga yung mga ganyang pagkakataon. So, i-demo ko sa inyo ngayon kung paano natin gagawin yan. So, ito ngayon yung isang pan natin na ginagamit. Siyempre, i-off muna natin yan. Pagka na-i-off na natin, titingala mo siya. Ayan. Ngayon, dito sa gitna, kung makikita, dito sa gitna, pit na pit yan. Kaya lang papakita ko dito, makikita nyo rito na meron siyang isang space dito na pwede nating pagpasukan ng mga flat screw or maliit na chisel na katulad nito na para kung in case na iaalis natin. So, ngayon, titingnan natin dito sa pinakagitna, dyan natin ipapasok yan. So, yan, dito, papasok natin siya. Medyo kailangan na lang ng pwersa. Tatansyahin natin yung pinakagitna. Wala kasi siyang guide. Pero gitnaan nyo na lang yan para ano natin na doon talaga natin ipapasok. Ngayon, ganyan, medyo itutulak lang natin siya ng konti. Pagka naialis mo na yung lock, yun na yan. Ito na yan. Ngayon, yan. Pwede na natin siya ibalik pagka naialis natin ng katulad nito. Medyo madudungisan lang ng konti yan. Pero ganun talaga yung ano, pagka na-repair na. So, ito i-connect na natin to. Pag once na i-connect na natin, ang pagkakabit naman ay ganun din. Kahit na ibalik na natin to. Ayan. Okay na. Maayos na ang ating electric fan. Kaya natin. Ayan. Lakas ng hangin. Iswing natin ng konti. Kasamang bundle nitong ating electric fan, meron tayong ilaw. So ito yung pinaka-ilaw niya. Ito lang dalawang 6 volts output na yan. Diyan lang natin ilalagay yan. In case of emergency na kailangan natin ng ilaw, meron tayong dalawang ilaw na pwedeng gamitin at meron siyang switch. Yan. Ang equivalent ng ano nito ay 3 watts. Yan. Ito din isa. Yan, 3 watts ang ilaw niya na equivalent. Maliwanag na yan, ginagamit namin to sa gabi kapag matutulog na kami. Masapat na yung liwanag para mailawan yung isang kwarto natin. At isa pa, kung gusto nating mag-charge, ito naman yung 9 volts input niya, diyan natin ilalagay. At ito medyo mahaba yung wire niya. Dadalhin lang natin siya sa part na nahirap na arawan. Kahit sa labas ng bintana, pwede na natin ilagay yan. So, kahit dito, ayan, halimbawa. Pwede na natin ilagay dyan ang naaarawan. Yan, ganyan lang ang pag-charge. Sa araw, habang ginagamit mo, pwedeng nag-charge. O kaya, hindi rin natin ginagamit. I-charge nyo lang para sa gabi, pwede natin gamitin. Kahit ialis na natin tong cable ng solar. Dahil hindi naman na siya mag-charge sa gabi. O kaya, pwede na natin ilipat kahit saan natin gusto. Ayan. That's it for today at maraming salamat sa inyo. Ayan, lalakasan natin. Maraming salamat sa inyo sa uulitin. Kung may mga tanong kayo, mag-send lang kayo ng message at ituturo namin sa inyo kung paano siyang gagawin. Maraming salamat.